Kumusta? Sa video na to, ituturo ko sa iyo yung buong proseso ng pagpipintura ng ating DIY furniture project. Yung smooth, walang amoy, at higit sa lahat, sobrang bilis matuyo. Okay, let's go! I spend the money like I just got paid. $100 bills, tell them keep the change, come on. Okay, discuss na natin yung materials na gagamitin natin. Una, gagamit tayo ng wall putty. Under siya ng Bosny brand. Pangalawa, concrete putty. Pangatlo, QDE primer. Pang-apat, QDE top coat. Siyempre, gagamitin tayo ng paint tray. Isang pares ng paleta. Tapos, yung sanding paper natin, dalawang grit lang. 150 grit at 280 grit. Okay, pagdating sa brand, yung gagamitin natin is Davis. Water-based. Bakit water-based? Kasi number 1, walang amoy. Number 2, napakabilis niyang matuyo. Mga 20 to 30 minutes lang, pwede ka nang mag-second coat. Pagdating naman sa brand, malaking factor din ang brand ng magandang baby roller na foam. Sa video na to, gagamit tayo ng tape. Okay, proceed tayo sa step 1. Let's go! Okay, first step. Liliyahin muna natin yung plywood natin, lilinisin natin siya, especially yung edge. Tatanggalin natin yung mga tiklap-tiklap na plywood kung meron man. Yung edge talagang lilinisin natin. Lahat ng mga rough surface area lilinisin natin. Pagkalinis ng plywood using 150 grit, a-apply na natin yung edge. Yung edge niya, usually nilalagyan nyo ng liston dati. Pero ngayon ako, nilalagyan ko na lang siya ng putty. So ito yung gagamitin natin. Wall putty, under siya ng Bosny. Tapos yung first coat niya, mabilis na siya matuyo, mga 10-15 minutes. Pagkatuyo niya, pwede mo siya lagyan ng second coat. Pero, liliyahin muna ng 150 grit yung first coat ng wall putty. Okay, so dahil tapos na tayong maglinis ng edge natin, dahil maganda naman yung plywood ko, agusan yung brand ng plywood na lagi kong binibili. Maganda yung edge niya, hindi ko na kailangan mag-apply pa ng third coat. Hanggang 2 coats lang ako. Usually, yun, mga 2 coats. Makinis na siya, malinis na siya. Proceed tayo sa next step natin, which is application of primer. So, ano bang purpose ng primer? Ang primer, guys, para sa akin, ito yung magsisil dun sa kahoy natin. So, pag nasil na siya, hindi na siya sisipsip masyado ng top coat. Kasi pag pininturahan mo agad ng top coat yan, wala. Sisipsipin lang yung top coat mo, sayang lang. So, mas makakatipid tayo sa top coat. Kasi mas mahal ang top coat kaysa sa primer. Okay. Okay, so tapos na yung first coat ng ating primer. Usually, pinapalipas ko yung mga 20 to 30 minutes, pero 10 to 15 minutes dry to touch na siya. Pero sinasad ko siya mga after 30 minutes pa para solid yung pagkakapili niya. So, ang gamit niya na grit is 150 grit. Guys, sa pag-sand, huwag kayong gagamit ng power sander. Okay? Usually, hand sanding lang, yung tamang smooth sanding lang. Tinatanggal mo lang yung mga rough surface tulad ng ginagawa niya. Pagkasand na, ready tayo sa next step. Okay na. Okay. So, next step natin, apply na tayo ng concrete putty o yung tinatawag nilang masilya o batak. Okay. So, ito yung gagamitin natin, Davis concrete putty filler. Ano bang purpose ng masilya o ng batak? Guys, kung nakikita nyo after ng primer, mapapansin nyo na makikita yung guhit-guhit ng plywood dito. So, ang gagawin ni concrete putty filler, i-fill niya yung mga crack na yan. At siya rin yung reason kung ba't magiging smooth yung finish natin. Mapapansin nyo yan pag in-apply nyo. Pag hagod yung ganun, makikita nyo. Sobrang smooth niya talaga. So, ang ginagawa ko, mga 2 coats ng concrete putty filler, So, apply na natin. Go. Batak. Okay, batak. Okay, guys, sa pag-apply ng putty, huwag mong kakapalan. Manipis lang kasi pag pinapalan mo yan, tapos nag-second coat ka, mahahagod muli yung hindi pa tuyo. Hindi magiging pantay-pantay yung pagiging tuyo na. So, mahahagod mo siya, masisira siya. Kung napapasin mo yung ginagawa niya, mabilis, alam mo yun, sobrang bilis lang na manipis. Tapos, tinatanggal-tanggal agad niya yung mga tay-tay. Kasi, alam mo yun, para malinis agad. Huwag kang ma-prostrate. Nakaka-prostrate yung process na to, no? Basta nakaka-prostrate siya. Basta wag na ma-prostrate, tiyaga lang. Hindi mo makukuha sa unang try. Basta yung practice, okay? Tapos again, sabi ko nga, yung first coat niya manipis lang. Pati yung second coat niya manipis lang. Mga after 10 minutes, 15 minutes, isasab na uli natin siya ng 150 feet. Okay? Okay, teka lang guys, bago tayo magpatuloy, napapansin ko lang, hanggang ngayon hindi ka pa rin nakasubscribe. So please, click mo yung red button dyan, yan, subscribe na nakalagay. Tapos yung notification bell para, alam mo yun, nararamdaman ko yung full support mo. Yung notification bell kailangan yan para ma-notify ka rin tuwing maglalabas ako ng panibagong video. Okay, thank you so much. Continue na tayo, let's go! Ready na tayo para i-apply ito. Itong ating QDE na water base. Ang difference niya doon sa oil base na Boysen, again, mabaho yung oil base. Tsaka sobrang tagal na talagang matuyo. Kung mag-apply ka ng oil base na QDE, halimbawa morning, parang hapon pa siya bago masand, bago matuyo. O kaya kung nag-apply ka ng mga tanghali, kinabukasan pa siya masasan. Itong water base natin, pagka-apply mo ngayon, dry to touch na siya ng mga 20 minutes, tapos wait ka lang ng mga another 20 minutes, pwede mo na siyang isand ng 280 degrees, ano. So at this point, nag-apply na tayo ng first coat natin. Okay. At this point, tapos na yung first coat natin. Naghintay lang ako ng 20 minutes, dry to touch na siya. Tapos another 20 minutes, sinasandan niya. Okay, sa pag-sand, gumamit lang kayo ng 240 to 280 grit. Okay na yun. Tapos yung sanding, again, smooth sanding lang tayo. After nitong pag-sand na to, magsa-second coat tayo. After ng second coat, sand ulit tayo ng 240 to 280 grit. Same time, same dry time, mga 40 minutes, 30 to 40 minutes. Tapos yung last coat, third coat, wala ng sand. Yun na yun. Okay? Let's go! Work, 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 work! Walang kaamoy-amoy. Smooth na smooth. Okay, kung medyo narito ka sa buong process, kung may question ka, comment down below, sasagutin ko yan, promise. Okay? Pero isa lang naamoy ko, hanggang ngayon, hindi ka pa nagsusubscribe. Mag-subscribe ka na, yung red button, yun, click mo yun. Okay? Thank you. Tsaka, kung nagustuhan mo yung bago kong background, panoorin mo tong video na to. Okay? Andun lahat ng process. See you next week. Bye-bye. Thank you!